This is a raw vlog. Hi guys! Hello! So, nandito kami ngayon sa bahay ni Mommy at ni Daddy. We're preparing for something big tomorrow. Guess where? Comment below where do you think we're going. So, I'm here with my sissy. Say hi! Hello! We're going to DAVAO! Uy, secret! That's a secret! Oh. So, yun, Hagardo for Sosa, kaya ako naka-shades. Mommy and Daddy are sleeping already. Let's check them. Mommy, are you awake? We're gonna vlog, Mommy. Daddy? Where are you? Oh my God, I hear something. Yun. Oh my God. Oh my God. Nandito kami mga anak niya sa labas, tapos ganyan sila. Ito ang mga outfit ni Mommy. Pakita ko sa inyo kung paano siya nag-prepare para sa outing na to. So yun, marami siyang swimwear. Ta-da-dan! OMG, Mommy. Oh my gosh. Look, ang dami-dami niya si wear. May lingerie pa siyang kasama. Super expensive Bali bag. So, kung sino gusto kong order, please comment below. Yan ang pek-pek shorts. Wow. Woohoo. Habulin ng lalaki. May puwet ka pala, sis, no? Nahihirapan ka sa gym. Alright, so nandito na kami sa airport. On our way to Maldives I'm with my yaya, by the way. Medyo excited na rin kami, pero hindi naman talaga ganun ka-excited. Did you bring your visa, guys? Your passport? Of course. It's with my yaya. Ayan na ang aming barge to Maldives. Kamusta? Oh my Kamusta? Kala naman sa Maldives tayo pupunta. Kala ko, bakit club? Sabi niya, welcome to Club Sama. Maldives yung punta ko eh. Mali atang barge sa akin Paano ba natin. yun? Ayan na ang mga sasalubong sa atin. Sana kanilang mga garland, sana kanilang mga juice, wet towel. Nag-expect ako na eh. I like it. It's so nice. It's so clean here. Good morning. Oh, ano ba to? Photoshoot ba to ni Ivan? Tayo nag-prepare ng... Kaya nga. Siya excited ba siya magpa-picture? Ayun, ang mga yaya ko pagod na sila mag-photoshoot. So ayan, nagpapahinga na lang sila. It's freaking hot. So nandito tayo sa taas ng Club Samal Resort. The view is very nice. As you can see, di ba? Ang ganda ng pool, the hotel. Ayan.
So this is their restaurant. Yeah, these are my yayas. Yaya, say hi. Hi! And so magtutour tayo sa kanilang restaurant. So definitely, I really hate smokers. So ayan. And what I really like about this place is their bathroom. It's air conditioned. We're here in the bathroom. It's air conditioned. It is the only place na malamig. Oh, ano ba to? Photoshoot ba to ni Ivan? Tayo nag-prepare ng Kaya nga. Siya excited ba siya magpa-picture?